Hello mga tugangs! For this free promotion episode, andito ako ngayon sa Paseo del Rio, Bicol Hub dito sa 91 Balintawak Street, Barangay Lerma, Naga City. Naimbitahan ako ng owner na si Ma'am Andy Hidalgo para masubukan ang kanilang lunch buffet. Ang word na Paseo del Rio sa English translation ay river walk. Tamang-tama ito dahil ang location ng restaurant nila ay kaharap lang ang Bicol River. Actually, hindi lang buffet ang ino-offer nila. Meron din silang single order menus gaya ng famous nilang carbonara, pizza, burger, fruit drinks, shakes, brewed coffees, Bicol delicacies at marami pang iba. Ang Paseo del Rio ay hindi lang isang restaurant. Ito rin ay isang artist hub na nagpo-promote ng mga Bicolano artist hindi lang sa art, pati na rin sa music. The best feeling na pag andito ka sa Paseo del Rio ay feel at home ka. Habang natitikman mo ang kanilang family recipe na minana pa sa kanilang magulang. Para sa akin, ang menu sa buffet nila ay hindi ganon kadami compared sa mga buffet restaurants dito sa Naga City. Pero sinisigurado ng Paseo del Rio na mag-i-enjoy ka sa place lalo na sa food nila. Perfect ang lugar na to para sa special occasions gaya ng birthday, company meetings, reunions at marami pang iba. Meron din silang breakfast buffet for 199 pesos, lunch buffet for 299 pesos, at dinner buffet for 399 pesos. Visit Paseo del Rio at 91 Balintawak Street, Barangay Lerma, Naga City. Open sila from Monday to Sunday. Please follow Paseo del Rio Facebook page for more details. Big shout out sa kasama kong content creator na si Sir Eman Bustamante. Kung gusto nyo rin ma-promote ang inyong business, message lang kayo sa Facebook page na ito. For more videos, please follow and like and share my Facebook page. Happy eating mga tugangs!